May nabili ako sa junk shop na impact drill na nagkakahalaga ng 70 pesos. Mabubuo pa kaya ito? Nakachamba kaya ako sa impact drill nito? Ang brand nga pala nitong impact drill ay Skill. Tsambahan na lang kung ayos pa yung armature, tsaka stator, tsaka yung mga iba pang mga parts. Mabubuo ko pa kaya to? Or marami na siyang sira? Mas maganda ang makabili sa junk shop kung makabili ka ng original na power tools.